Bukasin na. Hindi yun, sa imo na lang niya, bukasan to. Sa imo na. So guys, magandang hapon po. Ayan, napaka-ulan po dito sa Bicol ngayon. Ayan, mag-ingat-ingat po tayo sa baha. Ayan, ngayong hapon po, papunta tayo ngayon kay Alexander. So, bisitahin ulit natin. Ang dami na kami kay Alexander. So po, dito na tayo kila Alexander. Pasok muna tayo sa loob. Di na ako sanay magkakot ng palay. Bigas pala. May tao ba? Ha? Ay, halid dyan. Halid dyan boy, ilag ko lang ganun. Ay, dyan lang. Hi, sa mama mo. Ano ka na sa munisipyo? Iniban po itong barkada niya po. Sana po. Ha? Bagong hangin. Ako daan po ng Nagagportaba. Kumusta, Alexander? Maray na hapon po. Kumusta? Okay lang po. Si mama hain. Naghatod po kay Papa po. Naghatod kay papan. Iyo po. Nagsain? Nagtrabaho po. Ah. Diyan po sa Kulase. Aso tigibon tulay? Iyo po. Mhm. Uy na, maanggutan ka naman. Baha na dyan o. Baha na dyan o. Bahala kayo. Kasi bago pa naghalit si mama mo? Opo. Bagong amay po. Mabalik pa ito. Ano oras ito mabalik? Hapon po. Hapon. Wala nga po si Ate Asela dito tapos yung asawa niya. Ikaw yung panganay. Apo. Ito yung bunso. Iyan po. Tulog. Ay, may ka pa. Ito, Pandalawa po. Pangduwa. Ay, pantulog po. ikaw. Pangduwa po. Paganay ka, pangalawa to, yung pangatlo, pang-apat to, tapos pang-lima. Bakit madumi yung bahay niyo? Kasi ho, hindi pa ho kami nakalinis. Ay, linis tayo. Kami na lang po. Ha? Kami na lang. Sige, habang andito kami. Dapat lagi malinis yung bahay para pag may dumating na bisita, hindi nakakahiya. So ito yung pinagawa ni Virgilin na bahay. So balik, lagay lang sila ng extension dito para lumawak tong bahay nila. Sa tingin mo, anong oras kaya darating yung mama mo? Alas 5 po. Alas 5? Alas 3 pa lang. Sander, gusto mo magpagupit? Ha? Ayaw mong pagupit? Hindi po. Bakit? Ayoko ni Papa po. Ayoko po. Ayaw, sabi ng papa mo. Opo. Ano yung pangalan ng asa mo? Po. Anong pangalan ng asa mo? Nana po. Nana? Iyo po. Si Nana. Pinapakain mo ba yan? Po. Pinapakain mo? Tigpagkakan mo? Love mo si Nana? Bait naman talaga nito ni Sander. Nami-miss mo si Mama Virgilin? Gusto mo magdigde? Gusto mo pumunta dito? Sige, kung may sabihin ka ulit kay Mama Virgilin, anong gusto mong sabihin? Maikti po. Maigde? Opo. Gusto mo mag-igde? Ayan, sana mapanood ni Mama Virgilin na para pumunta siya ulit dito. Si Sander, nagsisigid si Sander? Sige ha, sisigid. Dapat be, ikaw kasi ikaw yung babae. Dapat
Kasi si mama mo laging wala. Ay kung naghahanap buhay din. Dapat ikaw yung nag-aasikaso dito ha. Kagigising nyo lang. Dapat laging malinis yung bahay kahit maliit. Nagwawali si Sander. Napakabait. Lagi nagwawali si Sander. Wow. Di bumuting yung gawatan mo sa kuya. Lapao. Hindi namang inihawak. Oh. Dahil ka tatapos. Hindi ka marunong gumawa nitong ano? Ha? Meron po. Ilan taon na si Sander? Po? Pira na edad mo? 5 po. May 2 po. 5 tapos may 2? Iyo po. Hindi, 7? Iyo po. 7 po. 7. Okay, sige. Tay, patukahon mo pa. Kakanon mo ito may sabaw duman. Ako nga naglutong kalunggayo. Na, sapna na, maanggutan ka na naman ni mama. Sino yung pakainin? Po, yan pong sadip po. Ay, inuutosan niya yung ano, yung ate niya na pakainin yung bunso kasi kakagising lang. Ano yung uulamin ni... Ano pangalan ng bunso mong kapatid? Ano pangalan? Po. Ha? Andoro. Ano daw? Andoro po. Andoro? Andoro po. Andro. Si Andrew. Ayan, inuutosan niya ni Sander si ate. Ano pangalan ni ate? Ayan, inuutosan ni Sander si ate Sheila May para pakainin si Andro kasi bagong gising. Ito pong dakula. Korarone po. Kuya Ronnie. Iyo po. Dapat yan lagi na pag wala si mama. Dapat kayo nag-aasikaso dito. Ayusin mo sandal pa. Gano'n kang bulag. Oh, di man baga may mata nga ni ko. Una mo. Duling ako. Ruglugod ka ni mo. Ruglugod ka ni bulag. Sabi mo naman bakong bulag. Dahil lugod bulag. Yan. Dahil lugod bulag. Sige, tuloy niyo na yung paglinis. Kana tayo magsingid sa luwat. Si ate naman magwala sa labas. Tapos si Karone matiak gatong. Matiak. Tapos anong iutos mo kay ate? Pa? Anong isusugo mo kay ate? Maluto po. Maturog-turog sa subuon pa. Diyo sabi ko, ay nato si ate ho. Malinis. Alam ka nga ng gapo, lukso ko nga. Sige. O baka gutom na so Saan ko? yung kapatid mo baka gutom na, pakainin mo muna ba? Anong ulam niya? Ginaga pong malunggay. Nilagang malunggay. Yan, habang hihintay nga natin yung mga magulang nila. So, may mga dala kami ditong grocery. Tapos biskwit. Gusto mo biskwit, Sander? Nen, naudon mo yung ABCD ha. Hilangon mo. Ako muna. Sige daw. A, B, C, D, E, F, G. Naudon mo, dakula mo. Punoon mo yan. Surat mo muna. Hindi kahit totoo magdumang ka. Diyan sa may... Diyan na, eskulang ta. Sa'yo nun. Igdi ka daw. Si papel. Si papel. Ay, tinuturuan mo yung kapatid mo mag-school? Opo. Tapos Mag-ABC? kuha daw tong papel na to. Wow, sige nga, sige nga. Kuha daw, Noy. Oh, sige. Ayan dyan. Dali. Sige nga. Iyon mo dyan. Asan yung lapis? Noy, dali. De. Oh, ayun yung lapis. Naigdi mo. Oh, sige. De. Turuan ni... Ako mo na nga. Tuturuan ni Kuya Sander si Andrew. Ako mo na, Noy. Arog ka na. Di ka nga, Noy. Oh, paano? Oh, ano an? Ay ka na magpuno ka yan. Tutugdoan ka lang. Oh, Ika na mo. ano to? Pangaran niya po. Tayo pangaran niya. Ho. Baka umanyang pangaran niya? Alexis. Dali na. Alexis yan? Dali na. Magibo. Alexis to? Ay, yung bunso pala yung Andrew. Oh, paano pagsulat ng Alexis? Gibon ko na po si mukha niya. Sa dori niya. O de payo. Payo. Tapos, mata. Buhok. Dungo. Ngimot. May buhok.
Oh. Yan yung hawak. Oh, walang paa. Kamay. Ude. Ang bitis. Wow, galing ni Sander mag-drawing, oh. Ude kami. Sino yan? Si In po. Si Alexis? Opo. Magpakal ka nga ni Dati Oo, kamot mo na mata mo. mo. Drawing niya guys si Alexis. Eh. Si Alexis daw yan. Ano masasabi mo sa drawing ni Kuya? Oh. Ha? Pabilog pa dyan. Dahil mo ni waraon. Ako daw mapukit. Hindi mo nga ni. Ay, sa'yo mo ni Gibo. Hindi sa'yo mo. Bakit eh? Andoy. Lagi mong tinuturuan yung kapatid Dahil mo mo na mag-school? tanggal na. Ha? Opo. Opo. Dali. Bakit pag pag sumasagot ka laging may po? Sabi ni mama po, tapos ni papa po. Wow, talagang magaling talaga. Ano man dahil lobo? Payong mo. O di payong mo. Lat lang. Lat lang. Ay na to. O di baga Ika. Drawing ang takana. Drawing. Magalang talaga to si Sander. Dali naman. Yan pa. Hali-hali ka mag-ibo. Ako nga dali-dali na. Gutom ka na ha. Sandukan ka na. Ha. Dali. Oh, sige, sandukan mo, Sander, si ano? Alas ma. Ay, ini lang. Ano gusto mong kakanan maluto? O gusto mo biskwit? May biskwit din ba? Gusto Gusto mo biskwit? Biskwit? Ha? Rock mo. And, Naman ka si mama. pakain natin ng biskwit yung mga bata. Sino gusto ng biskwit? Kuya. O, dida po siya. Wala yung kamot. Hindi ka makakaili. Oh. Oh. Anday o. Kanya na lang binigay pa. Oh, si ate, kuha ka na lang di ate ha. Ano to? Po. Ano ini? Inuman po. Sa nailang ko po, duman sa Naga po. Yun, sa may Lagunoy. Yakol po. Yakult. Ikaw mo na inot. Ba't ganito yung suot ng kapatid mo? Po. Ba't Siya pambabae? po, suot po siya. Ba't pambabae? Naitataga ko man iniki Papa na. Sabi ni Papa, hansan hali. Nagtatabang po sa kuya. Sabi ni Mama, maray itatao ko na lang. Bukasin na. Anday o, sa imo na lang niya, bukas ang taka. Sa imo na. Yan na sa imo, bukas na. Naula na lubod. Sa'yo mo na. Oh, inuman na. Paninat! Oh, sa'yo mo din, inom mo. Dada ko na lang po kay Mama. Igwa pa, dakol pa mag-igdiho. Marami pa. Ito, may, ka, Sander, may toothpaste, may toothbrush kayo dito, lagi magsipilyo, ha. Ito. Nay sa kuya ng ilo. Oh. Sa di sa kuya. Halat lang. Sige ate, ine peng paborito na. Ine, ki Papa. Kuya yan. Kuya, ay sa imo pala inilugod ki Papa. Hayaan lang natin sila. Ki ate. Yung yellow. Ilan yung binili mong toothpaste, may? Kala ko pag tatlo lang silang magkakapatid. May Kaya kaiba. tatlo lang ang binili ko. Next time, dagdagan ko na lang ha. Ayun, next time na lang. Yung pink, ito babae ka? Hindi po, lalaki po. Kasi nakastida ka. Oto po, babae. Sige, ha. Ina sa kuya, blue. Pare lang sa susunod ha. Ayan, bibili pa kami sa susunod. Ito, may Ina sa kuya, biho. blue ha. Blue. Makamti ka na baka. Ano to? Po, lalaki may blue po. Yung Lucky Me Blue. Ini beef. Ha? Beef. Hindi, chicken to. At yung kulay pula, chicken. Yung kulay blue, beef. Nay, ano daan ni Noy? Onjiri ba ko? Onjiri! Sinong umiinom ng gatas? Kami po. Lahat kayo? Ito. Magatas kayo lagi, ha. Para laging masustansya yung nakakain nyo. Papa, kukunin sa ino. Ano to? Po. Suka, tawyo. Wow, magaling itong mga bata. Oh. Ano to? Po, magic sarap po. Wow. Ito, ano to? Po. Kape po sa iinom po.
Si mama po. Ika man lang Anong laman nito? po. Anong laman nito? Ika na. Tinapay po. Ha? Tinapay. Tinapay? Ano to? Makahula, may 20. Oh. Oh, yung Ako makahula. tinapay ho. Oh, tinapay. Ika, anong hula mo kayo na eh? Anong law kayo na eh? Pay, mapay. Kapilo Ika, ano? Puso puro gawas. Puspo ko ka, boss. Ano ba eh? Ikaw ate, ano? Ha? Dahil mo pa aram. Aram. Ako, tinapay lugan. Ko, anuhan ko ka mo. Pag nahulaan ka, may ano ka, may 20 ka daw kay Miso, kago na na eh. Hula na. Wala na tayo. Yung pong kaping chocolate. Kapin chocolate. Kailangan mo bakasan mo. Mali. Bunay ine. Bunay. Meron pa dito mga sabon. Oh. Meron pa dito guys, ano, mga dilata. Para lagi may ulam sila, Alex. Oh. Ne, arugon ta kain na display lang. Tapos Display? gagamit ko lang ini. Tapos gagamit ni ate, gagamit ni. I-display mo lang, ha? Opo, gagamit ko man po. Tapos ito guys, may isa pang sakong bigas. Yan, salamat kay ma'am from Brooklyn. So nagpadala siya ng 5,000, 5,100. So bali yung gastos natin dito guys ay 4,660. Salamat po. Ako na. Tinao po. Sorry po. Mga gamit po. Tapos po, bigas. Ha? Alagaan mo yung mga kapatid mo, hanay. Opo. Sige, pakainin mo na. Pakainin mo ng biskwit. Dali. Ano na? Ako pa kain ng mga buka. Dali. Okay na. And guys, dumating na nga po yung ano, mama ni Sander. Maraming hapon man po. Mama po. Nilagan po ako kain para daay mag-ibig ako ma. Ay, iyo po. Una po. Ang mga gamit tao sa kuya po. Sabi ka sa bago pa po ako. Thank you po. Bait talaga ni Sander. Tapos, God bless po. Maatsang da po nag-uulan pa da po siya. Aban-aban sinda mahali na da po Ay, sinda. dapat na nagpagdahan mo siya magturo. Kaya mo pa agad pa uliin. Ka nag-uulan. Binigyan pa ko ng puhunan ni Mama Virgila ng paninda, pambili ng isda. Nung nagtubo-tubo na po siya, nag-angat-angat na kaming konti ni Alexander, nadisgrasya naman po kami mag-ina. Nabungo po kami ng motor sa padyak. Pati po yung paninda namin, natapon. Tinakbuhan po kami nung nakadisgrasya sa amin. Yun yung kinikwento mo sa amin nung isang linggo. Po. So ngayon di na po ka nakakapagtinda. Hindi po, naghahanap nga po sana ko na mapapag-anuhan ng pera para po makapatinda ako ulit dawa kahit isa-isang timba ng isda. Yung puhunan. Po. So kumusta naman po yung ngayon po, kumusta naman kayo? Yung pagkabangga sa inyo? Okay naman po, ito na lang bang masakit balakang. Yan, si Sander po, siya po yung kasama niya. Okay naman po kasi nagamot na po yung ano niya, tsaka po yung sa ulo yung kunting sugat niya. Hindi kayo pinagamot. Hindi po, nagtakbo po siya. Hindi po kami tinulungan. Ano? Yung pong pagkabunggo po kasi sa amin, tinakbuhan po kami, hindi po kami tinulungan. Kaya po, nagdudugo po yung ulo ni Sander. Dinadampot po namin yung isda kasi po di na naman po pwedeng kasi tinakbuhan po kami. Di sabi ko, tsatsaga na lang natin itong damputin bago umuwi po kami dito. Bago nagalit yung asawa ko, pinagdala muna po kami sa hanggang pong naubos yung pira namin. Kaya wala nang naibalik Wala po, na wala po puhunan naibalik niyo. ng puhunan. Yung padyak niyo po asan? Ay, pinagsisibis ko po maghanap ng puhunan sana. So buti okay na si Sander na. Okay naman po. Sabi ko, di baling ako ang masyado, wag lang si Sander. Kasi napakaswerte niyo po sa anak niyo, napakabait na bata. Po. Tamo pagdating po namin dito kanina, kagising lang nung bunso mong anak. Inuutosan si ate. Pagkainin daw yung bunso. Kumbaga gutom na, kakagising lang. Kaya napakaswerte niyo po dito sa anak niyo. Ito po, mga dala po kami dito, ay delikado tong Baka maapakan ng bata. Baka hindi pa po kayo kumain. Kumain na muna po kayo. Magluluto muna Hindi, po ako. tapos na po kami. Gugulat Ano na lang, po te? kayo ng masarap. Talbos ng kamuting kahoy.
Okay na po kami. So, bali, ang sa Jamil na lang po namin dito. Kailan po ba magpe-face to face dito? Okay naman po. Hindi, kailan po yung pasukan ng mga bata? Ay ngayon pong mag-ano po sila, mag-ano uli. Kasi po nung naano po si Alexander, hindi na muna po siya na pinag-ano kasi po parang naano yung natatagtag yung utak niya. Utak niya? Opo. Dahil Pero- doon sa aksidente? Opo, pero hindi naman po naano yung ulo niya. Napangko po siya doon sa batbat ng padyak namin. Tapos, para po siyang takot lagi. Sabi ko, huwag ka matakot kasi si mamang kasama mo. Baka na-trauma siya sa Opo. aksidente. Tapos, pag tinatanong po siya ni papa niya, pag inuutosan ko, ano po yun, ma? Di ko po narinig. Hindi. Ang kailan po yung face-to-face na Ay- pasukan? Baka po, pagkatapos na pong, ngayon, pagkatapos na po nila tatapusin daw po ngayon na kasi po kung magpipis-to-pis daw po sila, kalahati na raw po, hindi na naman pwede. So ngayon malayo yung dito yung eskwelahan. Dito po lang po sa kabila. Tapos po, pinaaral ko siya doon po sa dahat kasi andun po yung kapatid ko. Di sabi ko, pag malayo, di doon na magturuan ng kapatid ko. Lahat po sila. Opo. Kasi yung dahat medyo malayo po yan Opo. Kasi yung nagpapahanap po kay Sander, gusto niyang matulungan si Sander sa pag-aaral. So ngayon yung mga anak mo, kung doon sila sa dahat mag-aaral ng face-to-face, gusto niyang may tagahatid sundo na tricycle. So ngayon magtatanong ka po kung magkano yung hatid sundo doon sa tricycle, kung magkano yung bayad sa dalawa mong anak. Opo. Kasi sa pag-aaral tayo, wag kayo mag-alala sa pag-aaral ng mga bata. Lalo si Sander kasi maraming tutulong. Lalong-lalo na yung nagpahanap sa inyo. Gustong-gustong matulungan si Sander kasi makapagtapos siya ng pag-aaral niya. Iiwan ko na lang yung number ko tapos i-text nyo agad Opo. para on time ang update sa atin. No? Opo. Ito din yung number ko para mas madali tayo magkapag-communicate. Sa school uniform, sa mga gamit, wala na kayong iintindihin kasi siya na yung bahala. So maraming salamat po ulit kay Ma'am from Brooklyn, New York. Maraming salamat rin po kay ma'am yung nagtulong po kay Alexander. Ayan, nagpadala siya ng 5,100. Sabi niya, bumili daw kami ng bigas tapos itong grocery. So bali, may tira dito ating 420. So sa'yo na po yan. Salamat pong masyado sa nagbigay po nito kay Alexander. Malaking tulong na rin po ito sa amin. Kasi po kung hindi po kami magtatrabaho, talaga walang sa amin ng pera. Maraming pong salamat. Opo. So, ang lang namin ate, bilang isang magulang, so gusto natin nakita yung mga anak natin na maayos, no? Opo. Malinis, lalong-lalo dito sa bahay natin, no? So, yun lang ipakiusap namin. So, sana lagi tayong malinis sa mga anak natin tapos Kasi dito po sa nadatnan bahay. po naman ninyo kasi po Opo. talaga naghahanap ako ng puhunan talaga po namin mag-ina uli. Sa tingin niyo po, magkano yung puhunan na Dati po ang puhunan ko Pwede. lang pong binigay ni Mama Virgilena, isang timba lang pong talaga ng isda. Tapos ganyan ka maraming pera, yung isang tali. yun na lang po ate, Sige po. Ikaw na yung bahala. Sige po, salamat po. Maraming salamat po ulit kay Ma'am dyan sa Brooklyn, New York, sa tulong niyo po kay Alexander, tapos kay Ate Acela at sa mga anak niya. So, Maraming salamat rin po sa tulong po ninyo sa amin mag-iina. Malaking tulong na po ito sa amin. Salamat po, God bless.